So guys, this is my macaroni. So, chicken spinach macaroni. Siya at malinamnam. So hi guys, ito po ay gumagawa tayo ng vegetable salad at ito po yung maliguso na pinahulaan ni Ninong Matthew Farm. Ayan, ito po yun siya. Naalala ko pa yung maligoso ninang nga. Tingnan nyo to. Tonight's dinner is like this guys. Mayroon tayong vegetable salad mix ng gulay ko. Ayan po, ang ating salata, vegetable salad na may mais, lettuce, gergir, and spinach, and yeah, different kind of lettuce. 3 types of lettuce ang ating nilagay dito guys. And ang ating pop pastry, ayan po yung ating pop pastry para sa dinner nila. And of course, ang ating macaroni spinach. Ayan po yung ating chicken macaroni spinach, napaka-cheesy po niya.